auto ni Gertay? Nabate, nag-recess. On sa practice na. Motor sinalain ko na lang ako gagawin na yan. Ay! Akin na! Magsabi ka ba tayo? Ay! Naulay! Awan! Ayan! Suko na! Ay! Memoriat mo. Nabuntog ka, nag-recess. Nabutan ka pa kayo! Ay! Nagani matay ito! Bye! Tayo, memoriat tayo na. Ari na buntong na baliktad naman yung kalaban na rin apa ya. Bati mo makinana. Wala pa ng patanganan ito. Tapoy ito. Napamituan ka. Lagi doon ako nagtukot yung motor na nalain. Data, tayo pinapractice ka. Dami ka. Kamamay! Prenon naman eh. Kapay nalakaya. Prenon naman. Itaw. Ano na ito? Ayan naman. Pas ya pas. Tambok, kita ka lang. Hindi pa ako. Hindi ka nakanis-scout. Why? No. Oh, hindi ka kagarawan naman. Matay ka. Matay ko kita lang.
Gadina. Ano, pinikline na na ka? Finish. Awan na tinulungan ko ha! Awan tinulungan ako ha! Parang nakata! Balating na! Italo na yung Garces, ha? Na. Rabol pa yung mata. Mabutan! Mabutan! Makapatayan. Mabulan na ba yung... Versus